Unsa ka may gabi mga angkol o mga auntie? Tugutin na sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan, ngayon po araw ng Biyernes. Nako! Yawards, oh. Alam mo mga kabisyo, no? Bago ako nagsalita dito, tinignan ko muna ng paulit-ulit ang kalendaryo. Baka kasi magkakamali ako, no? Pizza 19 ngayon. Yawards, oh. May pera ba? Siguro may pera, eh. Katatapos lang po ng sweldo, eh. Yan, good evening po sa lahat ng mga nakatutoy sa atin, sa mga naiipit ngayon sa lansangan. Mga angkol nating mga taxi driver, yan, grab driver, trailer truck driver kasama ng pahingante. At siyempre sa ating mga konduktor at mga driver ng bus dyan po sa EDSA, no? Siyempre sa mga pasahero din natin na nakatutoy sa oras na to. Check attendance kong lahat na ba nakatutoy? Yawards, yan ang gusto ko sa'yo. Pag ganitong oras, lahat nakatutoy, no? Nakahiga ka bang nakatutoy? Nakaupo? O kaya naman nagdadrive? Okay lang yan. At least kahit papano, lahat ng posisyon pala pwedeng mututoy. Well, anyways, mga kabisyo, ha? Ayan, sa edad mong yan, ha? Angkol o ante, no? Kailan ka kaya mag-aasawa? Kailan? Inigputi na ko no sa uwak, no? Ay nako, pero alam mo mga kabisyo, no, ang hirap talaga mag-alaga ngayon ng magkaroon ng pamilya po mga kabisyo. Unang-una, no, ang mahal ng mga bilihin. Ikaw nga mag-isa, ang hirap ng buhayin eh. Ikaw pa ngayon, maghahanap ka pa ng ibang gagastusan. Pambihira naman mga kabisyo, no? Kaya ito yung nasabi ko mga kabisyo kasi sa gabing ito, pag-uusapan po natin itong sinasabi natin na siguro para sa mga babae, babae na side, hindi sa mga lalaki, no? Pambobola ang sa side ng mga babae. Pero para naman sa mga lalaki, yan ay hindi pambobola kundi panunuyo. Diba? So pag-uusapan natin yung sinasabi nilang pambobola. Kapag sinabi natin na pambobola, sa konteksto po ng pambobola, ito yung tinatawag po natin, no? Para sa mga, alam mo na, ang pagpapalabas ng di tapat na mga salita o pangako. Yung mga hindi loyal. Oo. So, yun, no? Pambobola. Sa Bisaya pa, atik lang. Atik, bulatik, yama-yama. Kumbaga, discarding hanggang panis na laway lang. Kumbaga, puro mga puro mga diskarte lang. Pero alam mo mga kabisyo, no, depende kasi yan, no, kung ang nagsasalita ay isang loyal. Pag loyal naman, hindi naman siguro atik or bulatik, no, hindi naman siguro pambobola, yun ay panunuyo, no? Talagang it comes from the heart. Yawards! Yan, at masasabi po natin dito mga kabisyo, no? Kasama, no, etong pagsasabing mangyayari ang lahat, no. Meron siya sigurong balak, no. Balak sa Bisaya, ha. Ibig sabihin, yung kasabihan, mga ganon. So for example, para sa mga Bisaya, sasabihin ng lalaki sa babae, ang mga bituon ako kabuton para lang yun nimo kung imo lang kong higugmaon. Sa Tagalog pa, aabutin ko ang mga bituin kung mamahalin mo lang ako. Yawards! Yan ang mga diskarte. Yan ang mga pambobola po mga kabisyo, no? Or it's either eto din, no? O kung dili mo ako sugton ang mga bituon akong ihaplas sa imong bugasong naong. Di ba mga kabisyo? Yan yung sinasabi natin na pambobola. Hindi naman yan makukuha. Hindi naman talaga makukuha yung yung bituin, no? Para lang ihaplas, ikumot-kumot sa iyang nawing mga kabisyo. Di ba? So, yan po ang ating pag-uusapan at may na-post po sa aking fan page ngayon, no? Kung ikaw ngayon, nakapark ka siguro sa gilid habang nakikinig sa akin o kaya nasa, nakahiga ka lang sa bahay siguro o kaya meron kang nagmumuni-muni. Baka naalala mo pa, no? Ano ba yung mga pambobola ang sinasabi ng lalaki sa babae? Anong mga pambobola ang sinasabi ng lalaki sa babae? Hindi ko sinasabi na
ginamit mo to, ha? Kasi ang pagkakalam ko, basic yan sa mga loyal. Hindi ka gumagawa ng mga ganito, di ba? Puro to mga bakak. Ibig sabihin ng bakak, hindi totoo. Bulatik lang hanggang panis na laway na lang. Ayan po ang pag-uusapan po natin dito mga kabisyo, no? Magandang gabi once again. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Ayan, Totoy ba to? Oras ng Mututoy. Ayan, 9 p.m. na gani na hanggang 12 midnight yan. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!